Nakatanggap ng tigta 3,000 pisong educational assistance ang 787 na senior high school students mula sa lokal na pamahalaan ng Kamalig kahapon, Disyembre 16. Napiling benepisyaryo ang 71 mag-aaral sa Panoypoy National High School, 404 sa Kotmo National High School, 74 sa Kagiba National High School, 77 sa Pariaan National High School at 141 naman sa Barrio National High School. Ayon sa tagapagsalita ng LGU Kamalig na si Tim Florese, ang inisyatibang ito ay naglalayong mabawasan ang mga pasanin ng mga estudyante sa araw-araw nilang pag-aaral. So sarap po ini sa mandates ni Mayor na permi po i-promote ang education for the students. May pakiusap naman ng lokal na pamahalaan sa mga nabigyan ng naturang tulong. Iyo po as reiterated by Mayor Caloy, bako po ini sa mga necessaryong mga kumbaga ventures, dapat gamitin po ini solely for academic purposes. Ito na ang ika-6 na taon na nagbigay ng tulong pinansyal para sa pag-aaral ng mga senior high school students sa bayan ng nasabing LGU. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.